Alright, good morning mga ka-retirates. Isang madugong biyernes, araw ng biyernes, no? So, nagising na lang akong ganito at around 5:30 or 6:30 yata yan dito sa Kuwait. So, usually ganun ang gising ko dahil ngayon, Friday, day off ko, at the same time holiday din. At ganun din dyan sa Pinas nung Thursday, no? So, Thursday pa lang ay madugo na ang merkado. Noong kagabi, I check doon sa international market, no? So, ganun din pala ang nangyari. 3 days na nagkaroon ng sell-off din ang international market, or ang US market. Yun yung parang tinitingnan natin dahil minsan gumagaya lang din yung Philippine market or the rest of the market, the rest of the world. Pag depress yung like for example yung Dow Jones, yung S&P 500 ay it seemed na doon din pupunta yung market. But Thursday night ay when I last check ay nagkaroon ng rebound ang Dow Jones, no? I am anticipating na ganun din ang mangyayari dito sa ating merkado, sa PSEI. But since Friday ngayon, last trading day, dahil hapon din, holiday. So, nagtuloy-tuloy yun. Although pagising ko, may buntot na yan dyan sign of reversal. But talagang bumalik siya doon sa support na to, or sa psychological support na almost 6,000, no? Let's take a look sa mga support resistance levels ng ating market ngayon, no? So I think horizontal support nito, it seemed na meron dito sa psychological support niya, no, sa 6,000 level. Kasi pag mga round numbers, it seemed to hold So yan yung kasunod. So at this area, not necessarily na flat talaga, but those areas, no? So titingnan mo naman, maraming mga kandila tayong tinatamaan, no? So yun lang naman importante dahil subjective lang naman tong pagguguhit natin ng ganyan. But the point is to make sure na marami kang tatamaang kandila para masasabi mong that is an area of value talaga, no? So yan yung next. But kung titingnan mo siya ngayon, parang na siyang pumapasok na yung mga buyers at this level, no? So pinaka-low niya kanina is around 6,080. So at that point onwards ay marami na pumapasok. Pero hindi pa rin talaga ganun ka strong yung buying pressure, no? Dahil nag-hold lang siya dyan sa 100 level, 6,100 level. Yung naman natin, channel naman natin, tingnan natin sa down channel natin nakalapit pa to. Talagang nga siya doon, no? Tumama, nag-rebound siya dyan sa channel natin, sa down channel. So I hope tigil putukan na dahil madugo na talaga. So let us see kung anong susunod pa mga mangyayari dahil ang pa lang 7:20 pa lang as of recording this video. So ultimately umakyat talaga, no? Titingnan mo, no? Nag-close na yung market, so I've recorded this again. At yun na nga, bumalik ulit doon sa taas, no? Yung ating PCI at nag-close pa nga ito na green, no?
dahil mas mataas yung closing price ngayon compared no Wednesday. So, ayun. Ingat-ingat mga kapatid sa inyong mga hawak na posisyon. Kung trader ka, make sure to respect your stop loss at kailangan mong bitawan talaga yan pag yan ay tumawid sa iyong border. That is the place where you place your stop. That is the place wherein you already planned that is, or that's the amount that you want only to lose in the market. And if the price goes down and beyond that line, kailangan pa bang i-memorize yan? So, huwag hayaang lumobo at umasa sa trading. Hope is not a strategy. So, good luck sa inyong mga trades. And sa mga walang hawak, you have the plan prior. Is it the right time to buy? Check your strategy, check your plan a day ahead, and react according to your plan. React according to what the market tells you based sa iyong plan. Thank you so much.